kabisot, di ba? Di bali ngayong araw ay mag-wiring tayo. Ring natin yung iniabang natin na doorbell, tsaka ilaw dito sa may harapan, papakita ko sa inyo. Ayo, tsaka yung sa ilalim ng hagdan, may ilalagay tayo dun switch para dun ilalagay yung switch ng ilaw dito sa may labas. Pakita ko sa inyo. Ayan, ibali itong posting yan. Ayan, may ilaw yan. Ayan, nalalagyan natin. Ayan, yung isang yan. Ayan, yung isang yan. Saka yan, may harapan. Ayan, yan ang pinakapindutan ng doorbell. Ayan, tayo nag-wiring dyan. Lalagyan natin ng ilaw. Hey Boyet, say hi. Ayan, hello, ayan si Jonas, oh. Ayan, pag kailangan nyo ng mga manggagawa, mga kabisot, ayan, magkagaling ng manggagawa, ayan. Di bali, ito, nilagyan ko na siya ng tagging, line 1, L1, L2. Tapos ito, nilagyan ko rin ng tagging, switch 1, switch 2. Yung switch 2, ilalagay ko sa doorbell. Yung switch 1, ito, sa ilaw. Tapos, yung isang switch natin itong isang linya natin ng ilaw, tatlo na siya, pinagdikit-dikit ko na. Ayan, di bali iko-connect ko na lang siya dun sa wire na yun, ayusin ko mamaya, pakita ko sa inyo. Itong isang linya ng ilaw na ito, di nakaparallel na siya, lalagay ko siya sa line 2. Nasaan yung line 2 natin? Ito, ayan, lalagay ko siya rito sa line 2, rekta siya sa line 2, mga kabisot. Ayan, isang linya ng ilaw. Katapos yung isang linya nito ng pinakailaw, ilalagay natin sa switch 1. Ayan, lagyan natin sa switch 1. Katapos itong isang switch 2, ito sa doorbell. Itong line 1, sa line 1 natin, di bali ito sa doorbell na yun. Itong pinaka ito, nakalaan na sa doorbell. Tetesterin ko na lang siya kung magkakonekta siya dun. Kukonek ko mamaya kung may continuity siya. Okay. Okay mga kabisot, ayan, itong ginawa natin. Di bali okay na siya. Ayan, tumutunog na. Kaso hindi rinig, nasa loob yun. At saka ito, ayan, may supply na yan. Nalagyan ko na lang ng ilaw. Ayan, puputulin ko yung PVC. Kukuha. Ayan, diba? Itong kakabit natin, itong palabas na ilaw. Yun. Ito siya. Ayan. Lalagyan natin ilaw. Ayan. Ayan, dyan. Ang connection nya. Ito. Pakita ko sa inyo mga kabisot. Ayan, ito. Pwede na natin hindi ilagay dyan pagka na-connect na natin. Pwede na nakasalpak na lang sa loob. Wala nang problema yun. Hindi naman mababasa yan. Ayan. Ito, line 1, line 2, yung gitna, ground. Ayan, nakadikit sa ground. Ayan, symbol, ground. Ayan, lagyan na natin dito yan. Walang problema dyan kahit nakalabas yan. Lalagyan natin dito. Ayan. Ito sa may pinakaibabaw. Ayan. Ayan. Pero sa sentro natin sa gitna, kukunin natin yung wire. Okay mga kabisot, tayo ang ating gagawin. Ayan, ginuwitan ko na siya. Yan, pinuwitan ko na, pinilugan ko para may tanda. Saka yung tornilyoan, ayun, ipubutas ko na lang siya. Yan. Okay, gamit tayo ng text screw para ma-text screw natin. Yan. Nailagyan na natin ang tatlong ilaw. Ayan, yung ganyan na ilaw. Nailagyan na natin. Ay, wiring na rin natin. Nalagyan na lang natin bumbilya, tsaka natin paila.
Ayan si Master Bong. Ayan ang pintor dito. Pag kailangan nyo ng pintor, ayan. O mga kabisot, ang pagkakadali ng pintura niya, no? Quality. Ayan, no? Oh, quality, oh. Sampa kayo. Ayan, quality. Ito. Papakita ko sa inyo yung harap ng bahay. Di bali, pipinishin pa nila yan. Ayan, nakikita nyo yan. Kasi nagagalawan pa kaya masyadong madumi. Oh, ayan ang ginawa natin. Tsaka sila naman yung nagpintura dito. Mga professional. Ayan. Ito naman pagkakadali ng pintura. Oh, ayan. Oh, sampa kayo. Ayan, no. Yan po ang pagkakadali ng kanilang pintor. Ang mga manggagawa. Ayan, mga quality gumawa. Nakita nyo naman. Sama ka na, Bunchok, dito sa aking video. Game ang gagawin natin. Mag-i-install kami ng wire, oh. Ayan mga pisot, di bali binutasan natin yung pinaka tubular. Binutasan natin sa gitna dito. Ayan. Saka natin itinext screw. Ayan. Saka natin binutasan din natin dito sa may loob para doon natin isulot yung wire. Pinalabas natin dito. Ayan. Pinaka connection ng ilaw niyan, ang switch niyan nasa loob. Ayan. Nailagay natin sa molding. Pipinturahan na lang nila yan para hindi halata. Ayan. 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 Uy, pogi ah. Ayos. Ano ayos ba? Vlog mo na ulit. Nagkawali na tayo mga kabisot. Dito na magluluto si owner ng piniritong itlog na pula. Ang galing mo muna yung mga ulit. Ikutin mo na pala yung malalaki. Eh mga kabisote, nagawa na natin ang ating trabaho. Ayan, nagkabit na natin ang doorbell. Ayan ang pinaka-doorbell niya. Ayan. Ito, pinaka-doorbell. Saka itong pinaka-switch. Ito, switch na ito. Switch sa labas. Dito sa tatlo. Ayan. Okay na. Ayan. Ito. Three-way. Three-way. Parehas three-way. Ayan. CR. Yan. CR. Ayan na. Gawa na natin siya. Ito. Switch na itong tatlo para dito. Yun. Ayun. Ito isa. Ito siya. Ayun. Sa may hagdan. Tapos itong isa doon sa labas. Ayun, doon sa canopy sa labas. Ito. Ito switch na ito. Ito. Para doon. Ayun. Saka ito. Para dito. Dito isa. Ito. Ito. Ayan. Kaya ito isa, tinutor ko. Hayan, yan ang aking pintor na magaling. Nasabi ko sa iyo. Shout out tayo dan. Shout out sa mga magagaling na pintor dito sa tahanan ito. Yun. Kaya na nakakayang yan ng tsinelas. Kailangan magpaalang tayo. Yun, quality yun. Tira ni Boss Bong yan. Ang mga gawa ni Boss Bong, oh. Quality. Galing. Boss Bong, may susi ka ba nito? Meron. Pabukas nga bibidyo ko.
Wifi mo. CR. Yan si Kuya Boyet. Nagre-repair ng Sira. ng ano? Ng sira daw. Ng tubo ng tubig. Ayan. Di bali, Kuya Boyet, papatay ko lang saglit ha. Ayun. Oh. Sabay nun ng ano, ang ayun, ang sira. Yan no. Titirahin pa ni Boss Bong yan, yung hagdan na yan. Di bali ang hagdan niya tabla. Titirahin niya ng pintura, ng barnis. Yun. Yung chandelier, tsaka yung dalawa chandelier. Ito, apat na ano. Apat na ang katubo na switch na ito, nasa baba. Yan, three-way na yan. Ano sa ano? Anong tagas? Binuksan mo na? Hindi pa. Ayan, 2 kwarto yan, mga kabisot. Ayan, 2 kwarto. Uy, ikaw ang gumawa nito? Pintura? Oh, hindi po. Ganda ng pagkakapintura. Oh. Oh, kung kayo nangangailangan na magpipintura, ayan. Oh, quality oh. Mga pintura. Barnis. Quality. Oh, ayan na ilaw natin. Ayan. Ayos. Pa-switch natin. Yun. Oh. Ayun, 2 sulok. O gitna. Ito. Ayos. Kaling.